tadi Milina. Gara tagal na tadi ipakan pupurde. Kay kana bawal sa kampo ba? Kina pag nakaharang sa tinampo. Sa datang pagumali. Hindi na kanakapurte ng ay ano pa di. What is this thing? Ayaw ka di basuran. Wow, sana Ayaw ka di basuran administration. Recovery facilities. Wow. Palain mo yan. Mayroon ng pagganito dito sa Luya. Sana motor fulfilled. Wow. Kailan yung ginawa? Ito na pinahiling na taon trabaho. Tibak man pala nga di. Isay? Siamon? Ay, si Ramon na. We're here na. Wow, ang ganda naman itong mga wild na damo, pero ang ganda ng flowers. Look at this. Diba? Ang ganda ng flowers niya. Wild lang siya, pero super pretty. At ang dami. So maglalakad na tayo dito mga besh. Ha? Diyos ko, day. Sa oras doy. Pauno na kita'y kadidi magagi. Para si mama sa baban mo. Marasa pang nabuhay ka mo. Paniguan nga na. Langganday di magko. Langganday di magisatar. Diba? Pero lang langiri ka ding aramo, mas langiri ka ding ngan ka ding agyan pag linumot-lumot na ka di magrarasay ka di. Ang ganda. Tingnan mo yan. Di pa lang gayon yan mag-star. Isay balikan yan. Dito pa ni kan sa kuwan. Kaudi gadagal bagang balay. Kulungan. Yan nagtrabaho si Tay Inggo. Kulungan no. Manok? Ayup pa. Pero ang ganda na. Akala ko nga kiburha ka. Ay, sabi niya, suburha yatang nakaasawang reporsado. Hindi kapitan sa ilawid. Isa'y magang kapitan sa ilawid. Isa'y nagagidi o ide. Ide. Pero napagay agyan. Dati ka hindi mata ng pincher lang na si kabing ko ako. Langgayon man kading mga ko irikot. Ara mo every ko ito bagas sa ko iba man sa balinad mga kan rikot mga yellow man sa ko. Hindi mga iba man every sa lugar sa raga. Tiyan ang klima. Grabe snow sa Canada wana. Negative kwa 13, my gosh.
Bihira mag-negative ng ganun. Doon ng grabing baba. Ang ganda talaga nito. So pretty. Kasyo, kinakain. Sabi ba guys, may kasyo pa rin. Ay, snow naman ka. Pero badi na bagasisyo. Pala. Pay pala man talaga. Tapag nagtagas na lang alnas doy, gayilo na. Pay pala kami. Pala lang. Nasa mo nakatinay? Hindi nga, kasi malamig. Naitagas siya. Pag, hindi naidakil. Pero pag naitagas siya, nagiging yelo na. Suga, naiga powder kasi siya. Kinapag, ano ba, kasi nailiquify, nailiquid. Nagiging yelo siya. Lang alnas. Pati, magba't pa sa baybay kan snow. Lang tanglay doy, lang sanit. Hindi nga, kasi pag may nadulas dyan sa part mo, kasalanan mo, ikaw magpa-doktor. Kaya linis mo, tapat mo, linis mo. At saka, di ba, sunay ko ang auto, lang alnas. Hindi man gusto mong magro-ros-ros. Dati nga ni, so, bus na sinakyan ko, last year lang. Sus di hill pang one, linchar di naman nakatukad na ikuha na. Kaya binaklay mi ng rayo-rayo. Day atras na, langire. Paiguro yun kan bus. Pag mabawasan niya kita, di marikain man mabuta ko, pinainatid kami. Anong oras na ibalik? Unong oras na. Mga alas 10:30 gayet. Diyos ko day. Mapipigtas ang aking tsinelas dito. Oh my G. Oh my G. Oh my G lang alnas. Grabe. Ay nako. Ang hirap ng daanan dito eh. Dati baga dyan lang kurumbot day, those are the days. Dati maraming kurumbot dito. Morning, afternoon, may hinog. Ay uy, baga pa man paril. Sabi nga, minaparil hanggang kunartilan. Ang ganda na ng kalsada. Maganda din magbahay pa lang dito o dyan. Kasi mahangin din. Tapos yung maulap kasi, medyo foggy. May bundok dyan. Ayun. Nakikita ko, hindi nyo siguro nakikita. Uyuy, ang ganda naman ito oh. May hinog. Oh, ang ganda na pala dito. Ako kanina na landscape oh. Awa mo. Yung pistado mo ano dyan baka pero mekanit to sa lanika yung ibong. Ah, tipo. Yan nagatid ibong. Ano na ito? Sawadi? Yan nag-aabot ito. Hindi man ka naipaid to.
O, diba? Na imposible sa It's nice naman. Da na nga na imposible. Are. Kaya nga. Wilaan. Wow, ang sarap dito. Ako rin, mas kinunay para labos ako, di pa ako nagpaiding tungod akade. O diba? Oh. Mount Eriga. Tapos yun. Oh. Ang ganda. Overlooking the rice field. Right there. Ay, lintyar. Kaso lang dapat magpaidi ko. Mainit. Kita na naman raw ko rin chinilas ko. Puno na naman. Diba? First time ko talaga makapaidi. Mas kinukuha pa. Di pa ako nakatuka di sa tungada ka di. First time ko talaga makarating din eh. Pagkaganda eh. Tapos mahangin. Kaya lang ka pa. Ngaranin ka din. Bagong uran. Pero pag nakuhaan na ka din. Siyempre ka din nagparaw ko. No? Ng Carabao grass. Oh, daming zinnia. Bro, tamang kukitay ka ding zinnia. Wow. Ang ganda naman itong bahay ko, Bo. Gusto ko man ikade. John, ngani ka di John pay sabi ko, John. Oh, ganyan. Parang pergola. Gusto ko rin ng ganyan. Nice. Ang sipag naman ni Kuyang landscaper. Tapos, ano ka to kuya? Function hall? Kaya na hindi nagkuha yan? Naggamit ka? Da pa man. Very nice. Oh, tapos may paduyan. Ang ganda. Babalik ako dito minsan pag mainit. Pwede di kuya mag-picnic. Pero may balon. Kayon bayad? Kayon bayad? Ay, very nice. Picnic kita dito. Basta kuno kita na bayan. Ngani kadto pay sabi ko gusto ko idong butang-butangan man ngani kan butong uyan. Apay sabi ang pergola. Para shaded ba kinapakanapan mo kan mariposo bong gana. Di ba? Lagi pa naman kanila dali. Para hindi pa isa. Ang ganda nito. Tapos ito bird's nest.